Hello guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay paano mag-install ng printer na walang CD driver or walang CD reader. Minsan ay na-stress tayo kung gusto natin mag-install ng ating printer. Ngunit yung CD driver natin ay naiwala natin ito, or minsan naman mayroon tayong CD driver ngunit yung laptop natin ay walang CD reader. Sa tutorial na ito ay kailangan natin ng laptop na gagamitin sa pag-install at saka printer, then Wi-Fi router dahil gagamit tayo ng internet connection. Bago tayo magpatuloy ay i-click muna natin ang subscribe at saka notification bell para malaman nyo kung mayroon akong bagong video na inilabas. Okay, so simulan natin ang ating pag-install ng printer. Ngayon, ang gagawin natin ay mag-connect muna sa ating internet. Pagkatapos, i-open natin ang ating Google Chrome browser. Dito sa Google Chrome browser ay i-search natin ang ating printer. Kung anong klase ng printer meron tayo, yung brand at saka yung series. So, sa tutorial na ito ay gagamit tayo ng Epson L210 na printer. So, natin ang L210 installer. Yan. Ngayon, may lalabas dyan ng mga resulta ng ating hinanap na printer. So, ito, i-click natin, Epson L210 driver and downloads. Epson drivers and downloads. I-open natin to. Yan po, naglo-loading pa. Antayin lang po natin. Kasi nakadepende po ito sa ating internet speed. Okay, naglo-loading pa po siya. Ayan po. Okay, so ito na ang lumabas. So, nandito na tayo sa website ng driverepson.com. So, may lumabas dyan na Epson L210 driver downloads. So, operating systems, Windows XP, Windows 7, Windows 8, Windows 8.1, and Windows 10. Kung makikita nyo sa ibaba, meron tayong Epson L210 Windows Printer 32-bit driver download. Epson L210 Windows Printer 64-bit driver download. Ngayon, paano tayo pipili sa dalawa na ito? Ang gagawin natin, punta muna tayo sa ibaba ng ating search box ng ating laptop, i-search natin ang this PC. Paglabas ng this PC, dito i-click natin yung properties para makita natin kung ano ang operating system ng ating desktop or laptop. Tutorial na ito, ang system type niya ay 64-bit operating system and 64-bit based processor. So, balik tayo sa Chrome browser, balik tayo dito. Ang pipiliin natin ay Epson L210 Windows Printer 64-bit driver download, which is 23.94 MB siya. So, click natin, download. Yan po. Naglo-loading pa siya, yan. Paglabas niyan, i-click natin dito sa baba. Sa baba po, scroll nyo sa baba yung download link. I-click ang download link. Ayan po, nagda-download na po siya sa baba. Andito na po siya. Okay. So, ngayon, meron na tayong installer ng ating Epson L210. Ngayon, mag-open muna tayo ng Microsoft Word document. Ipapakita ko kung naka-install ba ang L210 printer na ito. So, print. Tingnan natin. So, kung titingnan nyo, wala tayong naka-install na L210 na printer. So, ang gagawin natin ay mag-install tayo. Okay. So, balik tayo. Close muna natin ito. Balik tayo sa Google Chrome.
andito na-download na natin ang installer. I-click lang muna natin ito. Open. Yan po, open. Teka lang po, naglo-loading. Ayan na. Yan. Okay. So, may lalabas na prompt. Choose okay lang po siya. Okay. Then, click select a language. Language. Then, English po tayo. Ha? Okay. Then, read the following license agreement carefully. So, basahin nyo kung gusto nyo. Then, click nyo ang agree. Mag-disagree ka, hindi magpapatuloy ang iyong pag-install. So, agree po tayo dyan. Then, antayin lang po natin. Ayan po. So, dapat nga pala, yung printer natin ay naka-on at saka yung printer cable niya ay naka-connect sa ating laptop. So, punta tayo sa manual. Hanapin muna natin kung anong USB port nakakonect ang ating printer. So, sa example na ito, ang aking printer ay nakakonect sa USB number 2 na port. Yan po. Yan. Antayin lang. Ayun, tapos na po. Printer driver installation and port configuration were completed successfully. Yan, tingnan po natin. Mag-open po tayo ulit ng document sa Word. Kung nandoon na po ba ang ating Epson L210 na printer. Yun. Okay. So, type muna tayo dito in subscribe. Sample lang naman po ito. Palakihin po natin. Okay, palakihin po natin. Yan. Then, punta tayo sa print. File, print. Then, tingnan natin. Ayun po, mayroon na po siyang Epson L210 series. Ayan po. Ito po ang kasagutan kung bakit minsan yung printer natin, pag nag-preprint tayo, ay hanggang letter lang. Yung short band paper or A4 lang yung pinaka malaki. Kasi nga po, hindi naka-install ang ating printer driver. So, kailangan i-install ang ating printer driver. So, kung titingnan natin, andyan po, pwede na tayong mag-print ng long band paper, 5R, at kung ano-ano pang klase ng papel. So, yun po ang ating tutorial. Sana po ay may natutunan po kayo at huwag pong kakalimutan na mag-subscribe para sa susunod na video ay mapanood nyo rin po ito. Thank you po. Maraming salamat.